Okay, so good day everyone. So, ang i-discuss natin ay gender equality. So, last time din-discuss natin yung empowerment and advocacy. So, ito ay kadugtong lamang noon ng empowerment and advocacy since na connected naman sila sa bawat isa. So, familiar naman na tayo sa ibig sabihin or sa konsepto ng gender equality. So, lagi nating sinisigaw yan na kesyo na kailangan, pantay-pantay daw ang lahat, kaya na mababae man yan, lalaki, kasama sa LGBT, matanda, bata. So, kailangan daw ay pantay-pantay. Diba? So, lahat gusto natin ng gender equality. Sino bang hindi? So, okay. So, moving forward tayo. So, ano nga ba pag sinabi natin gender equality? Okay. So, gender equality is when people of all genders have equal rights, responsibilities, and opportunities. Societies that value women and men as equal are safer and healthier. Gender equality is a human right. Everyone benefits from gender equality. So, ibig sabihin sa lahat ng apat na concept na yan, gender equality, ano man yung gender ng isang tao, kailangan merong equal rights. Equal rights, kung ano yung karapatan mo, karapatan din niya. Kung ano yung responsibilities niya, responsibilities mo. Kung ano yung pwede mong matanggap na opportunities, pwede rin niyang matanggap. Ibig sabihin, walang discrimination. Okay? So, PWD ka man or hindi, matanda, bata, basta ano man yung gender mo, equal ang rights. Kung responsibilities, opportunities, yan, ang rights, kunwari, right to vote, right to have the basic needs, yung mga food, shelter, yan, responsibilities. So, responsibilities natin na maging mabuting citizen. So, opportunities, kung yan, so opportunities sa trabaho. Okay? So, syempre, halimbawa, LGBT. Kasama siya sa LGBTQ community. So, kailangan sa trabaho, hindi siya man-discriminate. Okay? Na kung kaya naman niyang gawin at kung qualify naman siya, na-meet naman niya yung qualifications sa trabaho, so why not? Kahit nakasama pa siya sa LGBTQ community, kailangan mabigyan siya ng isang opportunity sa trabaho. Okay? So, women and men, kailangan pantay yan lahat. So, gender equality, sabi nga, human right yan. So, karapatan natin na magkaroon or mapabilang sa konsepto ng gender equality. Kahit sabihin mo na ikaw ay PWD, may mental illness ka, may physical disability ka, bingi ka, pipi, pilay. So, ano man yan, kailangan maging equal kung ano yung rights, responsibilities, and opportunities. Kaya sinasabi siya, everyone benefits from gender equality. So, si Philippines, so number one in Asia, number 16 in the world in closing the gender gap. So, ito, so based sa, ano, sa recent survey and recent study, recent reports, the Philippines remains the top country in Asia in terms of closing the gender gap. According daw kay Global Gender Gap report ng 2020 of the World Economic Forum. So itong si gender Global Gender Gap report 2020, mini-measure niya yung countries na yung kung saan na ba yung progress nila towards dun sa yung pagkuklose ng gap ng gender. Yan. So, yung gender parity na yan, meron yung four dimensions. Yung economic participation and opportunity, number one yun. Number two, educational attainment. Number three, health and survival. And number four, political empowerment. So, economic participation and opportunity. So, syempre, trabaho. Tapos, educational attainment. So, syempre, karapatan ng bawat isa, ano man yung gender na, makapag-aral. So, wala na tayo before, wala na tayo sa era ng yung mga Spanish era na yan na ang pinag-aaral lang yung mayayaman, ang
usually na pinapasok lang sa mga eskwelahan niyo ay yung mga lalaki. Tapos yung mga babae daw ay nasa bahay lamang, gumagawa ng mga gawaing bahay. Wala na tayo sa ganong era. So lahat tayo ay pwede nang pumasok sa paaralan na gustuhin man natin. Okay? And health and survival. So syempre lahat tayo kailangan magkaroon ng access sa health services. Okay, hindi porket ikaw lang yung mayaman, ganoon, ikaw lang yung pwedeng ma-hospital. Hindi porket ikaw lang yung may kaya sa buhay, ikaw lang yung kailangan mauna sa mga emergency room. So, kailangan ma-promote natin yun eh. Ano man yung status mo, babae, lalaki man, mayaman, mahirap, yan. Kailangan magkaroon tayo ng access sa health and survival. Then lastly, yung political empowerment. So, political empowerment, right to vote. So, kailangan i-practice natin eh, yung right natin na bumoto sa kung ano man yung kandidato na gustuhin natin. Okay, so, syempre, isipin mo na lang, hindi ka bumoto, tapos, hindi ka bumoto, pero botante ka na. Tapos, later on, habang tumatagal yung nahalal na termino, nahalal na tao dun sa gobyerno, nakikita mo na parang napapangitan ka, nagre-reklamo ka. Diba? So, hindi ka naman bumoto pero nagre-reklamo ka. Ganon. Hindi mo minaximize yung karapatan mo na bumoto. So, kung meron kang karapatan na bumoto, i-maximize mo yun. Okay? Kasi, ang gara naman, diba? Parang hindi ka bumoto tapos ikaw nagre-reklamo ka. Ay, ganito ganyan. Pangit-pangit naman ang inihalal nyo yung mga ganon. Well, instead na bumoto ka tapos parang namali ka ng napiling candidate. So, syempre, malalaman mo sa sarili mo, ah, okay, part din pala ako. Parte din na pala ako ng kayang taong to ay nahalal dahil kabilang ako sa bilang nung na-compute na boto. Okay, so political empowerment yun. Ano pa? So, ano man yung gender mo, babae ka man or lalaki. Ano man yung kasarian mo. Meron kang opportunity na tumakbo na maging candidate sa isang government position. Mayor man yan, barangay captain, chairman, konsehal, yan, vice mayor, gobernador, vice governor, president, vice president, senador. Political empowerment yun. Hindi porket na babae ka, bawal ka ng tumakbo. So, yun yung mga four dimensions sa gender parity. Then, report shows na yung Philippines has closed 78% of its overall gender gap, garnering a score of 0.8%. Yung 0.8 na yan, down by 1.8 percentage points from 0.799 in 2018. Okay? So, ngayon, 0.781. Dati, 0.799 daw tayo yung gender gap natin. So, ngayon, nagpa-progress. Nagpa-progress nga naman yung gender parity natin, yung progress natin doon. Pero, syempre, meron at meron pa rin tayong makikita sa environment natin, sa society natin, na hindi nga naman pinapractice yung gender equality. Then, with this, dun sa report ni Global Gender Gap Report 2020, ang Philippines ay nag-rank ng 16th out of 153 countries with the narrowest gap between men and women, dropping by 8 notches up from its place last year. So, number 16 na tayo sa buong mundo. And syempre, number 1 tayo pagdating sa Asia. Okay. The next, local struggle for gender equality. So, ito, si local struggle natin. So, alam naman natin, ang Pilipinas, hindi yan naubusan ng issues, hindi yan naubusan ng mga concerns. So, kasi, ano nangyayari? Nasanay kasi tayo sa community na patriarchal. Diba? During that time, patriarchal eh. Kahit nung mga sinuuna, kahit nung bago pa dumating yung Spaniards, bago pa tayo i-colonize, pinapractice na talaga yung patriarchal system sa community natin.
Kaya nga, di ba, matataas yung mga posisyon ng, ano, ng mga lalaki, pwede kang maging datu, samantalang yung mga babae, pwede kang mga, maging alipin, yung mga ganyan, maging utusan ng mga panahon na yon, talagang hindi ka pwede mag-aral. So, ganun na talaga nangyayari sa atin before pa dumating yung colonization sa bansa natin. And then, until now, hindi pa rin talaga naalis yung patriarchal society sa ating bansa. Okay. Okay. So, Philippines has been one of the most progressive countries in Asia that internalizes international norms and bridges them to local policies, with focus on the protection of women's rights and promotion of their welfare. So, sa ating bansa, we have this Republic Act number 9262 or 9262, which is also known as the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2014. So, mas kilala siya sa acronym na BAUSC. Okay? Government finally consolidated a fallacy that protects women and children abuses. The statute covers issues of physical, psychological, and economic abuses against women, as well as the protection of children's rights under law. Okay? So, yan. Ito si 9262, Republic Act 9262 or VAUC, pinoprotektahan niyan ang mga kababaihan at yung mga bata. Okay, ano man yung gender ng mga bata. Bakit meron tayong ganyan? Kasi sabi ko nga, ang Philippines nasanay yan sa patriarchal system na si mga men or yung mga males ay sila yung nagdo-dominant sa society at yung mga females or yung mga women ay walang boses sa society. Kaya ang ending, laging naabuso nga naman daw si women and then yung mga children. So kaya tayo nagkaroon ng VAUC. And then tapos, meron din tayong issue regarding sa human trafficking. So, human trafficking, ito cover na ito ang lahat. Cover na ito lahat. Ano man yung talagang gender mo. So, Republic Act 9208 or Anti-Trafficking in Persons Act of 2013 and Republic Act 10364, Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012. So, ito, si anti-trafficking na to na Republic Act, ito yung mga provisions niya or ito yung mga important highlights na kung ano nga ba yung nakapaloob kay human trafficking. So, syempre, pag sinabi natin human trafficking, kasama dyan yung pagre-recruit ng mga tao. Ano man yung kanya maging ipagre-recruit ng mga tao. Para saan? Siyempre, ibenta yung mga ganoon. Then, kasama din sa human trafficking, yung anti-male order bride law, RA number 6955. So, ito yung mga ano, ito yung mga Filipino woman na talagang pinaforce marriage. Okay? Pinaforce marriage na kung saan para mag-acquire, makabili, magkaroon ng mga ano ng mga properties, ng mga ganoon or kaya naman i-trade sila sa mga prostitution, sa mga pornography, sa mga sexual exploitation, sa mga forced labor, slavery, yung mga ganoon or yung mga pambayad utang. Yun yung mapasok sa anti-mail order bride law kasama yun sa human trafficking. So ano ba yung itong anti-mail order bride law? So ito yung ano yung mga pinoforce marriage nga. Pero sa atin kasi hindi naman kapamilya, hindi naman tayo ganoon na mayroong konsepto ng forced marriage eh. Or yung mga ano, yung mga pinanganak ka na tapos nakalagay na kung sino na yung mapapangasawa mo. Yung mga ganun, yung kumbaga mga fixed marriage, hindi masyadong uso yung ganung konsepto eh.
Uso yan sa mga ano, sa mga Chinese, yung mga kaya sa mga Koreans or sa mga ibang lahi, sa ibang culture. Pero sa Filipino culture, ah, hindi ganun na katangkilikin yung bride law. Na mayroong mga fixed marriage, na mayroong mga forced marriage. Pero may, we have yung mga tribes, Philippine tribes, yung mga ethnic tribes na yan, ano, yun, mga nasa Mindanao natin, na talagang pinapractice pa nila yung culture na bata pa lang, kinakasal na, tanggap naman sa kanila yun. Tanggap sa kanila yun, pero kung titignan kasi sa atin, kung saan na natalaga natin sa mata talaga ng batas, parang human trafficking siya. Pero wala tayong magagawa kasi culture nila yun eh. Culture nila yun, pero nagkakaroon naman na ng ano, ng communication between sa government and then sa mga ethnic tribes na kung sakali man lang ay kung hindi nila maiwasan yung mga fixed marriage, at least man lang maging ano, itungtong nila sa tamang edad yung mga ikakasal. Kasi diba that yan yung mga nababalita sa mga TV na yung mga minor pa, minor age pa na mga bata ay kinakasal na. Talaga meron na ceremony. Okay, meron na ceremony na talagang sinasanay na sila sa pagbubuhay, pamilya. Yung iba pa nga, ginagawa na ng bahay, tapos nagsasama na talaga sa isang bubong. So yun, yun yung tinatrabaho ni government, isa yun sa tinatrabaho niya na at least man lang magkaroon ng ano, ng tamang age kung hindi talaga maiiwasan yung mga ganong marriage culture sa kanilang society. Para at least hindi natin i-promote yung mga early ano, yung mga early pregnancy na mga ganoon, 'di ba? Then syempre, isa rin sa human trafficking yung ano, yung kunwari, isasama sa mga biyahe, sa mga travel plans, pero ang purpose pala is gamitin sa prostitution, gamitin sa pornography, gamitin sa mga sexual exploitation ng tao. Then, tapos, yan. Bawa yung mag-a-adapt ka ng mga tao, yung sasabihin mo, mag-aampon ka, pero ang purpose mo pala, yan, ipasok mo sa mga porn, sa mga prostitution, pambayad utang, yung mga ganun, ang gagawin mo palang alila, kaya mo inampon. So, human trafficking yun. Then, lastly is, ito, yung pagbebenta ng mga organs. Yan. Nagre-recruit ka, naghahanap ka, yung mga kinikidnap, yan. Ginagamitan ng mga any means of threat or force para, yan, magbenta ka ng lamang loob mo. Okay. Pero ngayon, nagkakaroon naman talaga ng bentahan ng lamang loob. Lalo na ngayon sa situation natin na pandemic tayo ngayon. Pero kung talagang ipo-force mo yung isang tao na or tatakutin mo yung tao na ikaw magbenta ka nga ng lamang loob mo yung mga ganito. Kung hindi, papatayin ko yung pamilya mo. So, human trafficking yun. Pero, ayun nga, sabi ko nga, meron talagang tao sa ngayon na dahil na gipit na, talagang nagbebenta na sila ng isa nilang kidney, yung mga ganun. Binibenta nila yung mga kidneys nila. Para nga naman, may pangtustos sila. Pero kung ipapasok na natin yung concept na ikaw ay mananakot, ikaw ay magkikidnap, para yung taong yun ay magbenta ng kanyang organs, ay makukonsider yun as human trafficking. And then, ayan, yung pagre-recruit, yung transport, yung pag-aampon, yun pala, kaya yung matipong mo sa mga ganung activities ay para isama sa mga arm activities, lalo na kung illegal yan. Ano ba, gagawin mo mga ano, tulisan, yung mga sindikato, yung mga ganun. So, human trafficking yun. So, syempre, kapag ikaw ay nasangkot sa human trafficking, may karampatang katarusahan yan. So, depende kung anong bigat ng human trafficking yung ginawa mo. Kung ilang taon, 10 years, or life imprisonment. Depende yun. Okay? So, again, gender equality, mahalaga na i-practice natin yan sa bawat isa. Okay, wala yan sa gender na ikaw yung magiging dominant or hindi. Wala yan sa gender. Kung kaya mo naman, kaya mo rin.
Diba? Gawin mo. So, tayo lahat, meron tayong economic participation and opportunity. Kailangan meron tayong educational attainment, health and survival, and political empowerment sa lahat ng gender. Okay? So, that's all for our discussion. So, thank you for listening. So, thank you for lending your time. Thank you for lending your ears. So, I hope meron tayong natutunan. So, see you on our next discussion. So, have a nice day and God bless us all.